Pagkanaon lang din ko ay graba. Bakit? Ayaw mo naman. Ayaw mo naman. Pagkanaon lang din ko naman. Ayaw kasi pag-palo sa namin. Paalam ka? Tawagan mo. Tsaka mo dan, ligo kami dan. Kasi kagabi, inano siya kagabi, bakit daw hindi siya naligo? Kung nasa nanay niya, bakit daw siya lang nandun naligo? Oo, kurang namin ni Carlos sa sumbong makayo. Pagsunod sa kusina, ito ako galing-galing ka. Then, mga 10 minutos o 15 minutos, kala ko lang sila. Hinaw ako nanay, kaya ako ano ako maligod? Para ano? Sila to, anak ko magkapas-kapas. Sa panahon namin ito gabi. Bakit? Eh kung hindi siya nakakabit kasi nga oo nga lagi din niya kasi kasama si Tomboy sa mga tricking niya paano naman ano naman siya kay Kobong pag wala sila pag may pera pag nakakadate si Kobong ay ako na yung naging sa dalang sa naro dala ko pagod mag-resindi hindi naman isla o di balikuan ano yung mga isla sila masanina Kaso panty lang na bago wala. Panty. Da.